guys, so Women's Elite po tayo. Nandito si Idol Jermaine Prado. Ayan. Team Espanya, 7-Eleven, Team Excellent. Ayan guys, Team Navy. Uy, 16 dapat yan. Ayan, Team Navy. Ilan ang Team Navy dito? 4. Apat na. Ayan guys, so sila ang maglaban-laban sa ating Women's Elite category. Ayan guys, so malapit na ang pakawalan itong ating Women's Elite category. Ayan, so bali 16 laps po ito. 16 laps ang bubunuin ng ating mga participants, kaya 1-2 sawang banatan to ang mangyayari guys. Ayan na, mag-i-start na. Ayan guys, so mag-i-start na tayo. Mag-i-start na, yan na nga, nag-umpisa na ang ating Women's Elite category. Shout out sa ating Idol Jermaine Prado, Team Navy. Ang dami nila guys, Dayrina. Ayan na. Ayan na guys, so nakikita nyo na yung motor na umaandap-andap ang ilaw. Ibig sabihin paparating na ang ating Women's Elite category. Ayan na, Women's Elite category. Ayan guys, so may nangungunang isa. Jermaine rito, mga kwat. Nakakalibi, nakakasunod. Sino itong nangunguna guys? Tingnan natin kung sino itong nangunguna. Nakakasunod rin. Ayan, Dayrina. Team Dayrina ba to? Ayan guys, Team Dayrina, Jermaine Prado. Ayan guys, Jermaine Prado, Team Navy nakasunod. Excellent model sa dito na rin guys. Ayan na, so nakaikot na lahat. Ayan, first lap out of 16. Ayan, nangunguna si Idol Jermaine Prado. Solo flight. Meron tayong solo breakaway si Jermaine Prado. Dito sa likod, ayos ulit. Okay, so paparating na ulit ang ating Women's Elite. Second laps out of 16. Ayan, so sino kaya itong nangunguna nating breakaway? Ayan, breakaway natin, solo breakaway. Mabanat, naka green na jersey, parang si Idol Jermaine Prado pa rito guys. Idol Jermaine Prado ng Dayrina. Solo breakaway natin, napakalayo ng kanyang agwat doon sa ating peloton. Ayan guys, oh, napakatuloy ng ating breakaway Jermaine Prado. Ayan, oh, nag-iisa siyang bumabanat ngayon papunta na sa ating start finish area. Ayan guys, napakalayo ng lamang ng ating tropang Dayrina. Nasa 100 meters ang kalamangan niya guys. 300 meters pala. 15 sila rito dahil 16 po sila. 300 meters yung gap ni Idol Jermaine Prado dito sa ating peloton. Nangunguna naman dito itong naka-blue na jersey. Ayan guys, dito na sila. Ayan, so habol kaya itong ating peloton sa ating breakaway. So lalayo na yun ang lalayo mamaya guys. At may naiwanan dito sa bandang likod. May naiwanan po tayo sa nating participants. Yan na, sige, tira! Kaya pa yan? Number 185. Ayan guys, nahuli. Ayan, so abangan ulit natin mamaya yung third laps ng ating Women's Elite. Guys, so paparating na ulit ang ating solo breakaway ng Dayrina, Idol Jermaine Prado. Ito yung ating breakaway, solo pa rin niya. Idol Jermaine. At yung ating peloton na yung unti nang dumidikit. Idol Jermaine Prado pa rin. Ayan, so bali ahon kasi itong papuntang finish line natin guys. From Cebu. Ayan. Idol Jermaine Prado pa rin. Ayan guys, 100 meters ang kalamangan niya doon sa sumusunod.
sa kanya. Ayan, so Idol Jermaine Prado. Papunta na siya sa ating finish line. Paparating na rin. Paparating na rin itong ating breakaway, second breakaway. Ayan, 300 meters ang kalamangan ni Idol Jermaine Prado dito sa ating second breakaway. Team Espanya, Lovely. Si Lovely ng Team Espanya, second breakaway po natin. 100 meters yan. 100 meters ang kalamangan niya mula dito sa Peloton. Ayan. Ayan, Team Excellent nagdadala naman ngayon. Nakasunod yung mga Team Navy. Ayan guys, so end of third laps na po yan. Last 400 meters para sa ating fourth lap, sa ating breakaway, Idol Jermaine Prado. Ayan. 400 meters na lang para sa ating fourth lap, para sa ating breakaway, Idol Jermaine Prado. At lamang pa rin siya ng napakalayo sa ating peloton. Ayan, malapit nang lumigo si Idol Jermaine Prado dito sa ating curve area. Ayan, Idol Jermaine Prado pa rin guys. Nanguna. Proceeding na siya sa ating finish line area. Yung ating Ayan, peloton guys. napakalayo na nila. Idol Jermaine Prado pa rin. Ayan, so pang 5th laps na po ni Idol Jermaine Prado. Oh, 12 na lang. So na lang. Layo nila. So napakalayo ng agwat. Nasa Si Lovely 1 kilometer na. 1 kilometer na. Kabukan rito, excellent hotel. Yung guys, sa peloton natin nabutan na yung second breakaway natin kanina na si Lovely. Navy. Ayan guys, naabutan na ng peloton. Alit. Last 300 meters para sa ating peloton, para sa ating finish line area. Ayan, umagwat na yung Team Navy. Ayan na, Team Excellent naman ang sumunod. Ayan, yung si kanina guys na second breakaway natin ay naiwanan. Si Lovely mukhang maubusan na nagatumina dito ah. May dalawa pa tayong naiiwanan, napag-iwanan ng ating grupo. Ayan guys, so paparating na rin sila dito sa ating location. 100 meters away from the finish line, to the finish line. Ayan guys, so ayan guys, so 5 laps out of 16. Andito na ulit ang ating nag-iisang Camp Jermaine Prado sa ating breakaway. Ayan guys, 5 laps ni Idol Jermaine Prado. Nandito na siya. Ayan na guys, so papunta na sa finish line si Idol Jermaine Prado. Talaga, 172. Ayan, so ang gap niya ay nasa 1 kilometer pa rin. 11 laps na lang. Ayan. And of 5th lap na po tayo guys. So yung peloton natin napakalayo pa nila. Ayan, napakalayo pa nating peloton. Sana kanina naghabol. So wala na tayong nakasunod sa ating breakaway. Ito Navy, excellent hotel. Ayan. Pero may tumatakas mula sa peloton. Dalawa itong nangunguna guys. Dalawa tayo. Dalawang breakaway. Isang Team Navy. Ayan. Isang Team Navy at isang Team Excellent ang naghahabulan ito sa bandang unahan. Si Linda. Ayan, si Linda ng Team Excellent. Okay, so papunta na sila sa finish line. Ayan na, ito na rin ang ating peloton. Papunta na. Nakakasunod ng 20 meters sa ating second breakaway na dalawa. Dito si Ayan, Lovely. Team Navy na naman nakasunod din sa likod. Yung breakaway natin sa second laps ay wala na guys, hindi na nakasunod. Ayan. Ng
Team VCC. Ayan guys, oh, may nahuhuli pa sa bandang likod na participants natin, si Nicole. Ayan, paparating na ulit ang ating breakaway, ang nag-iisang Derina natin, Jermaine Prado. Ayan guys, so napaka tibay talaga ng tuhod ni Jermaine Prado guys. Ayan o, mag-isa niyang tinatahak itong ating 6 lap. Ayan, so papunta na siya sa ating finish line. At ang kanyang mga kalaban ay napakalayo pa, hindi pa natin matanaw. Ayan guys, nasa Hihiwalay na sila sa group. 700 meters pa ang layo nila mula dito sa ating kinakatayuan. Navy at saka excellent order, si Linda kasama rito. So may breakaway group na ulit tayo, chasing group. Malayo talaga nila. Ilan itong humahabol? Dalawa ang nakahiwalay sa ating peloton. And guys, nakatakas itong dalawa nating participants mula sa ating peloton. Yan, si Linda ng Excellent at yung ating Philippine Navy. Guys, dalawa ang humahabol sa ating first breakaway na si Jermaine Prado. An excellent model sa Team Navy. At nandito na rin ang ating peloton. Sino ang nangunguna sa ating peloton? Guys, naka white na jersey. So ang bilis ng banat na. So papaikot na rin itong iba nating participants. May naiwanan pa yata sa likod ah. Ayan guys, so nandun sila sa ating start finish. And so parang may grupo pa dun sa likod ah. Ayan. Ay, natuhog na siya ni ano? Idol Jermaine Prado nandito na. Ayan si ano to? Pangalan nito? Kalimutan ko na eh. Ayan guys, si Idol Jermaine Prado Nandun na pala? Nandun na, nakakasama na. So nakaikot na siya guys, sa pang 7 laps na siya. Nakapitong laps na si Idol Jermaine Prado. Breakaway, dalawa. Kami Nakakasabay na siya sa mga nahuli guys. running second. Si Linda. Tama lang nakanipi dito. Second breakaway po natin. Second breakaway pa, parating na rin from Team Excellent Noodles, Linda. At yung Philippine Navy natin guys. Ayan, 164 and 165 magkasunod na pumupunta sa ating start finish. Pilito rin, nagwawala din sila rito. Ano pala yan? Ayan, ang malan naka-white. Yun lang, di ko kalala yung naka-white ha. Kilalanin mo. Ano yung pangalan Ayan, napakalakas din itong naka-white jersey guys, na lumala na humahabol sa ating tatlong breakaway. Magwat dito ah. Yan, apat ito. Magwat sila, nahiwalay. Kumunti na sila rito. Ay, 16 years lang nakumpisa ha. Okay, so nagka-ball na yung sasakyan. Kinuha na nila lahat yung highway natin. Ayan, so Idol Jermaine Prado pa rin ang nangunguna para sa ating 7 laps. 7 laps out of 16. Jermaine Prado pa rin nangunguna guys. Ayan, Jermaine Prado, napakalakas talaga ng ating champion, Jermaine Champ Prado. Ayan guys, so ito yung ating nahuhuli kanina from Team BCC, Nicole.
Tinigol yata to eh. Ay hindi. Oh yata, para. Ayan guys, so hindi pa siya ano, pinakahuli sa ating 6 lap yon. 6 laps. Yan, so napakalayo na talaga ng agwat ni Jerwin Prado dito sa ating peloton. Ayan. Pati yung dalawang racing group kanina, yung dalawang umahabol guys. Yan, napakalayo na rin ng agwat. Yan, paparating na rin sila. Ito nating second group. Ayan, na yung dalawa nating chasing group. Tayo. Second and third. Abigail pala to, si Abigail. Si Abigail ng Navy at si Ma'am Linda ng Team Excellent. Yan, Abigail Rumbawa. Second and third natin, Navy at Excellent. Ano ba tayong 8 laps dito? Ayan guys. Grabe naman yung peloton. Ang peloton naman natin ay malapit na rin. Nasa Tayo ng ating peloton race. 600 meters pa. Ayan guys. Wala na bang habol sa tatlo? Nag-habol kami. Ayan, so pagod na ba ang ating mga participants? Malapit na rin ito, si Alex. Ayan guys, so banatan pa rin itong ating peloton. Ayan, Team Excellent, Team Navy bumanat guys. Team Navy bumanat, sinundan ng Team Excellent. Ayan na. Yung naka-white na jersey kanina nasa likod na guys, nagpapahinga naman. Ayan na, so sunod-sunod silang umikot sa ating start finish area. Jermaine Prado. Ayan na guys, andyan na ulit ating breakaway. Napakabilis talaga. Lalo pa yatang tumutulin ng kanyang pagdating dito sa ating location guys. At 7 laps. ayan, last 7 laps para sa ating breakaway. Walang kalaban. Ayan na. So malinis na naman ang kalsada, walang nakasunod sa ating breakaway. Second group natin. Mabuhay natin ako sa silicon race. Ba naman ito mga patang ko? Second kissing group. Bye-bye. Kung may nakita tawid ka. Ayan guys, ang ating second and third sa Women's Elite. Ayan guys, nangunguna si Linda ng Excellent Noodles. Ayan, nakasunod yung isa pero hindi pa siya kasali. Plus itong si Abigail ng Team Navy guys, sila ang second and third. Yung inabutan nila guys, ano, isang ikot pa yan. Ayan, wala pa rin sa likod. Ayan, sa start finish na sila. Yung ating peloton. Yung ating peloton, Husky. Talagang napakalaban. Peloton. Ayan, napakalayo ng gap guys. Napakalayo ng gap ng ating first, second and third breakaway dito sa ating peloton. Ayan, so mabagal na ang takbo, mabagal na ang usad ng ating peloton. So, napakabagal na ng usad ng ating peloton. Mabungat din yung dalawa. Ayan na, so andito na ang ating peloton guys. Ate, wait lang po ate ha. Mawid si ate. Ang ating peloton, ayan na, papaligo na sila. Nanguna pa rin itong Team Excellent and 7-Eleven, si Danak. Ayan guys, so malapit na abutan. Idol Jermaine Prado nandito na guys. Pag tinagos pa niya ulit itong ating peloton, ayun, overlap na siya. Ayan guys. Idol Jermaine Prado finishing his 10 laps for our 16 laps category Women's Elite. Ayan na siya guys, paparating na ang ating breakaway Idol Jermaine Prado. Ayan, 10 laps out of 16. Ayan na siya, papaligo na siya, papunta na sa ating finish line. Ayan na guys. So last 6. Okay, so paparating na itong ating second breakaway. Ayan, second and third.
Ayan, nauna pa rin yung ating Philippine Navy at Team Excellent, si Ma'am Linda at si Ma'am Abigail. Ayan guys, last 6 na lang para sa tatlo at paparating na rin ang ating peloton. Ayan guys, peloton. Ayan guys, nangunguna yung 7-Eleven. 7-Eleven. Yan nga, Jermaine Prado. And inabutan niya na yung ating main peloton. Inabutan na ni Idol Jermaine Prado. So napakabilis talaga. Last 5 na lang sa kanya. Ayan, napaparating na rin yung ating second chasing group. Pang second and third na rin po ito na ating Team Navy at Team Excellent. Ayan. Last 4 laps para sa ating tatlong breakaway. Last 4 laps para sa ating tatlong breakaway. Nandito na ulit ang ating breakaway. Jermaine Prado. Last 3 na lang po sa kanya guys. Ayan na. Go Idol! 4 laps pa? 4 laps pa pero 3 na lang sa kanya. Iniwan niya yung peloton. Iniwan niya ulit. Iniwan din niya. Ito na yung ating peloton naman. Nanguna itong Team Navy. Ayan guys, Team Navy, Team Excellent, Team Navy pa rin. Ayan. 3 Pito na lang guys yung nasa likod. Pang-walo itong Team Navy nasa likod. Para sila ani. Yung gusto ng excellent. Guys, paparating na rin sa finish line itong dalawa nating second breakaway, second and third. Silang dalawa pa rin. Yan, Team Navy at Team Excellent. Yan, papaligo na ulit sila sa kanto. Andito na ulit ang ating nag-iisang breakaway. Napakalakas talaga ng ating Reina Jermaine Prado. Ayan o, nakakangiti pa guys na umikot dito sa ating finish line. Ayan o. Last 2? Last 3. Ito naman ang ating peloton. Last 3 laps para sa ating peloton. Ayan. Isa na lang ang makukuha dyan dahil 4 lang yata ang kukunin eh. At yung isa nating Team Navy nandito pa sa bandang likod. Humahabol pa rin guys sa ating peloton. Go, go, go! Ayan. Shout out sa ating manager ng Team Kamiling. And guys, so paparating na rin yung ating second and third. Sila pa rin na magkasama. Nangunguna pa rin itong ating Team Navy, si Ma'am Abigail at si Ma'am Linda ng Team Excellent. Ayan. Jermaine Prado. Ito na ulit siya guys. Go Idol! Go, go! Ayan, so wala na naman yung ating peloton. Ayan na. Ito na ang ating peloton. Peloton! Ayan na ang ating peloton. Ayan guys, nakunguna itong ating 7-Eleven. At ayan na, second breakaway. Magkasama pa rin ang ating Excellent at Navy.
Ayan na, si ating idol Jermaine Prado. Last one, last lap na to sa kanya. Last lap na! Go, go, go! Last lap. Last lap na siya. Hinarangan pa yung tatanan niya. Peloton. Parating na rin natin yung peloton. Ayan guys, so nagpapakiramdaman na itong ating peloton guys. Yan, Team Navy. Team Navy ang una. Ayan guys. Last two. Second breakaway natin. Second breakaway natin. So last lap na rin para sa ating second breakaway. Last lap na rin po para sa ating dalawang breakaway. Second breakaway, Abigail at si Ma'am Linda ng Team Excellent. Yan, last lap na rin po sa kanila. Yan, so ayan na guys, ang ating champion sa race na to, Idol Jermaine Prado. Ayan na. Woo! Galing, Idol! Congrats sa'yo. Panalo ka na. Jermaine pa rin. Jermaine pa rin ang nag-iisang Jermaine champ, Prado. Ayan na guys, ang ating champion. Talaga namang ginawa niyang patag ang ahon. Idol, congrats! Yan, so abangan natin yung ating second and third, yung Navy at Excellent. Sabay. Ano yun, no? Ayan guys, so paparating na ang ating peloton. Last lap pa sa kanila guys, last lap. Isa pang lap sa kanila. Ito, tumarating sa Yan, isang lap. Isang lap pa po para sa ating yan, peloton. Ano po, rimatihan. Abangan natin, yan, rimatihan po na ating second and third. Navy versus Excellent. Sino ang magwagi sa kanila? Yun, oh. Lumamang yung Excellent guys. Second Excellent, third yung Navy. Ayan o. Linda, second. Abigail, third. Ayan. So napakalupit na rimatihan. Ayan guys, so paparating na rin ang ating peloton. Abangan natin ang rimatihan dito. Ayan. So eto na. Rimatihan na to guys. Rimatihan na. Nangunguna itong Team Navy. Dalawang Team Navy ang nakabungad guys. Sabay Team Excellent. At ayan na.